Hello, Michael. Happy birthday. And my wish is you have a good health, be a good boy, and your mom and your dad is there for you, and we're here also to guide you. And your mom and your dad love you so much. And don't forget to pray to the Lord. And happy birthday again. So I wish that we can meet in person. Even though you're very small today, you're 3 years old. They said your mom said you're 3 years old today. So God bless, and we are here to guide you. All right. Bye. Love, love, love. Okay. Dear God, thank you for the blessings, thank you for the food, and thank you for the birthdays friend, and thank you for my friends that came here. Thank you so much for the gift. Bless Michael for his third birthday. Yeah, third birthday, and Ryan also for Ryan's his 11th birthday. Thank you so much, Lord, for all the blessings and good health. Amen. Amen! We need to put this one. 11 years old na din, nakidalag. Okay, tingnan mo naman yung puro cameras na. Yung cake. Sorry. Uy, init natin eh. Oh, sige na. Una yung Kaya siya nag-apology ho. Tingnan mo naman! Aray sa barangay! Yeah, get there! Get the lighter, go! Get the lighter, Martin! Pwede ko yung makuha yung... No! Hey! Joy, kids! Wala naman kasing malaki eh. Walang malaki. Walang maliit! Walang malaki. Malaking kikong. Alam ka, hiwain natin. Ang tanggal ko talaga, nakakapanibago. Okay lang yan, kasi mag-drugs. Hoy, may food din ako luto dito. Kahanin mo, Ay, meron din siya luto dito. Tikman nyo. wait. Sipit man ko. Huwag nyo kalimutan yung luto niya. Gumising ako ng maaga, kaka dito. Yung luto niya, wala na naman pupuan sila. Wala, naubos ang upuan, nasa labas. You want me to get it? Later. Saan kayo nagkapag sa naman yun? Sabi ni Sheila, meron na siyang i-attend sa bridal shower. Si ano lang? Si Nay, meron siyang lakad ng asawa niya. Ano pa? Si Ray, saan? May lakad ng kasama asawa niya. Okay man. Oo, sabi niya, pupunta siya kapag ano siyang adobo. May baso tayo, walang panulak. Nabubulo na ako. Huwag ka din, may coke dyan. Ano ba yan? Kiki, do you love me? Mabuti. Ano sa akin? Ano yan? Himalayan soup. Ma'am! Tapos, suka. Ito yung anghang. Gusto mo maanghang? I need Yan, drink. maanghang na yan. Tapos, I need drink. ba yan? I need drink. Laman. Tapos, ito yung lagayan. Wala na ba ilangin ito? Kung tuyo, wala kay tuyo. Wala tayong silver swan kasi pinaligo. Pinaligo mo? Pinaligo niya. Mom! Ito, oh. Ayan, organic yan, organic. Mom! Para maning suba. Drink. Neder. Oh. Some kind of food in the morning. Okay. Serious kami dito. Serious kami. Galit-galit muna. And then, there's more juice here, kids, ha? Juice. Meron kaming juice. Yung anak mo nagre-reklamo, marami daw nilagay mo spaghetti. Watermelon na. Birthday boy. Galit Uy, there's watermelon na, galit ha? muna tayo. Okay, watermelon. Galit muna. Mango. Daming pagkain, kunti lang tayo. Oo nga.
Okay lang ba tayo dyan? Buhay pa, buhay pa. Buhay pa, buhay pa. Anong tawag mo dito, Pila? Dito, Korean beef. Okay lang. Beef yan? Oo. May Korean beef tayo. Tapos Hindi, may kabayo yan. margarita. Kabayo din, kabayo. Doon ka mag-tiktok tayo mamaya sa puno. Oh, labas tayo. Mag-tiktok sa puno. Oo. May jungle ka eh. Madami. Sus, kung kahoy lang ang pag-usapan. Dati, hindi yan dati. Marami yan dati eh. Jungle, mas jungle yung dati. Sa likod. Ngayon, okay na nga eh. After this. Yeah. Galit muna tayo, galit. Galit eh, kumain pa. Galit each other. Takot ako! Ha? Daw sa sabukan. Uy, parang ang lasa. Ito sa suka, parang kalasa. Okay lang. Gamit ang kuha. Na. Na-reach na sa kalderita. Can I finish some later? You wanna eat? Birthday boy, oh, baka na ano eh. Pansit iya noodles. Noodles sabi niya sa ako noodles. Sige na. Mama, sama. Gagaan ka. Mama, can I finish some later because I'm kind of full with the donut? Thanks. Yeah, in the morning. Di makadula. Morning, my daddy has 2 donuts. Abi na ko diet kayo. Magusita. Wow. May napkins tayo na. Ay, Duha na siya kapak ang subak. Oh, duha pa sa kaldero. Ngita ka subak sa kaldero ay. La, bulots. Ano yung tanan? Magtatanan? tanan, lahat yun. Ano ba yun? Tanan. Ano? May subak pa sa kaldero, Inday. They not how to unlock it. They know how to unlock it. To go to the front. Why? Why were you going, Michael? You're not gonna go outside. Just that. Ikaw di hari kay na mo sa CCTV diya. Mahal lagi. Hari namin, barang makita kami sa CCTV. Ay, Pakner! Dito ka, Pakner! Paman! Na ako yung likuran ko. Ako sa ano ko lang? No, no! Ano daw? Sabi niya, hi, Shima. What? What time is it? It's adventure time. What? What? I don't know. What is that? What? Watawat? Happy birthday, Michael! Ay! Kumanta nga lang kami. Ayaw mo pa. Parang sa buhay May mo. dancer pa kayo dito. May dancy ka pa oh. Hello, Chiquitita daw ko no. Ayun ba yung TikTok namin ni Pilay? Na, ano ba yung question doon, Pilay? Mahal mo o mahal niya? Alin ang pipiliin ko? Mahal ako. O Mahal ko or mahal ako? Ay, ikaw, Joy. Anong pipiliin mo, Joy? Ano ba? Tanong. Ulitin mo, Pilay? Mahal ko o mahal ako? Oo. Of course, mahal ako. Yun nga, akin din. Akin din. Kasi kung ako ang tatanungin, madali ko naman ibibigay ang pagmamahal ko basta tapat ang pagmamahal mo. Alright, 1%. 1% lang wala. At saka matutunan mo naman siyang mahalin, di ba? Exactly. Lalo na kapag nakita mong love na love kaya nga. Especially if his or your intention to him is good. Good intention. Oo, may attention. Meron kayo ha? Bonito! Sabi
sino ba yung baliw na yun na kilap-kilap sa'yo ng sayo? Hindi naman tayo Para tayong aquarium dito. Hindi tayo makikita. Ay! Uyo! Wala ba? Muntinas yun na siya. Nabulunan ba? Hindi naman eh. Hindi na. Kasi hindi niya sinito. Kaya. Tone ng tone. Ano ba Tagalog na? Tone. Kain naman kayo, wala ngayong nguya-nguya. Tulo ng tulon. Tulo ng tulon naman Tagalog. Nguya ng nguya, wala kang dulon lang ng dulon. Yeah. Yun pala yun. Lulon lang mo, lulon. Dagat daw dito eh. Oo nga eh. Ayun ang puti ng pig ng Amerikano. Asan? Nag-imagine Imagine nyo na lang. Kami nga hindi kami sa barat eh. Ayun o, may nag-jir-jir doon. Ayun nga! Kasi may kantong siyoko eh. Ayan, may yaktan. Yum. Nakatay na. Hindi pa nagilang. Tanaw bito ka dito, murag may dagat. Ano ang view ba, no? Malaki ka na kanin maligot ang dagat. Imaginin mo na lang Ang ba? pagdung dito dagat. Oh, may naglakad na. May nadalang saging oh. May dala daw saging. Ayun, may buko, saging. Ayun, may nalunod. May nalunod. Tama yung ihiw-ihon. Ano yung mga lifeguard? Nakita ko yung lifeguard, macho! Daming abs, 16. 16 Ako, ayaw ko mahilig sa abs. Gusto ko malapit yan. Gusto mo tambok. Naku po, laki ng ano nun, palaka. Tambok na tambok. Ang tambok. Maliit naman. May maliit, may malaki. Ay, Diyos ko, yung isa tirik na tirik. Erik yung mata. Tirik ang mata. Ano nung nakikita natin dito, balisa? Oo nga, ayun oh. Makasalanan dito